Magandang gabi po sa inyong lahat. Hindi po sana ako magla-live ngayon pero galit ako. Kasi pinasara yung sabungan namin. Hindi lang ako ang pumupunta sa sabungan na yun. May 11,000 na sabungero na pumupunta doon. Yung sabungan na yun para na naming bahay yun eh. Pero anong ginawa? Sinara. Dahil daw expire na daw yung ano namin, yung barangay clearance, yung business permit ng sabungan, expire na. At ako pa nga ang sinisisi eh. Bakit? Kasi di ko daw inasikaso. Pasensya na, galit ako eh. Hindi makalabas yung kung anong gusto kong sabihin sa inyo eh. Kasi galit nga ako eh, dahil sa sinara yung sabungan. Paano na ako at yung mga kasama ko na 11,000? Ang sabungan na yun, para na naming bahay yun. Minsan nga natatalo kami, pero minsan sinuswerte magkanong kinikita namin sa sabungan na yun. Malaki-raki rin. Kaya ako galit na galit. Sabi nila, oh, expire yung business permit. Dati madali ko lang asikasuhin yung business permit eh. Pero, si Kapitan, matindi si Kapitan. Hindi siya corrupt eh. Hindi corrupt si Kapitan eh. Hindi tulad ng iba nan. Hindi, kita mo, nabubulo na rin ako. Hindi tulad ng iba dyan. Pero si Kapitan ngayon, wala eh. Laban kung laban. Ngayon, balik tayo sa sabungan. Kasi sa sabungan, nagbabayad kami ng buwit eh. Libo-libo binabayad namin sa buwit. Nagbibigay din kami sa mga opisyal ng mga tong. Malaki-laki yung ginagamit namin eh. Pagbabayad ng mga opisyal. Kaya akong tinuturo may kasalanan kung bakit nagsara yung sabungan namin eh. Pero inaamin ko, malakas ang loob ko na marirenew yung business permit namin. Kasi malapit ako dun sa previous na kapitan. Yung dating kapitan, wala, parang kasama din namin yun. Pero napalitan si kapitan eh. May bago na kapitan. Pero stricto talaga. Eh, anong magagawa ko? Kahit na sisihin ako ng mga kasama ko, wala eh. Iba na yung administration ni kapitan eh. Hindi na parang dati eh. Dati inaayos lang namin yung business permit na yan eh. Kaya sa tingin ko, pag sarado pa yung sabungan na yan, magugutom kami eh. Mamamatay yung mga manok namin. Alam nyo ba yung mga manok namin? Manok namin, pinaglalaban kami ng patayan eh. Para kami mabuhay. Para kami bigyan ng swerte. Pasensya na talaga, hindi ako makapagsalita kasi nga, galit ako eh, galit. Wala eh. Wala na akong sasabihin sa inyo. Goodbye na lang.